Sa Bicol Petroleum. Ayan. Nakikita nyo. Start natin. Ito. Sa ano to? Diversion Road, Naga City. Service kasi ako ngayon eh. Mawalan dito sa Naga City. Bicol Petroleum. So mga ano na mga riders dito pag may ano sila, may event, so yung hintayan nila. Harapan lang siya ng Yashano Mall, sir. Yan. Mga riders dito sila nag kikita-kita. Mga pang charity rides. Petroleum. Wala dito sa Naga eh. Ayan o. Autotrike. Service kasi ngayon sa ano? Sa Mother Seton. Makikita nyo. Ayan. Ito ano mall. Ito mga riders na kikita-kita. May charity event. Ayan dito ko to. Nakikita nyo. Ride safe sa lahat ng mga ano, mga moto vloggers. Safe sa inyo lahat. Yan. Follow, like, and share my YouTube channel, JD TV Motovlog 2022. Peace. Bicol Petroleum. Pahinga kasi dito. Pahinga muna. Malayong binakbak natin eh. From San Fernando to Naga. Petroleum. Salamat sa lahat ng mga subscriber natin. Punta naman kayong turo ko sa inyo kung saan papuntang Legazpi. O, pa doon. Ayan po nyo. Okay. Bira. Big shoutout pala kay El Buawi. Sa Cabuyao, Laguna. Kita kami sa linggo. Yes, nice. Natapusin yung vlog natin. Peace out.